दिलेले व्यक्ती हात उठा पफारा का हात उठा पफारा का हात Jadi ako'y masigireli sida mayra paibi dagaso nang yata inbili ba kwa kirit na mayra yang dagaso marak television direkto na ako'y reli ito ko tawad ko niya papuntahan biya mo ni ko na piyo hajin namin yung sampan ni kaya na ako'y dito to Thank you.